What's up guys, for today's video mangunguha ulit tayo ng honeybee. Yan, kasama natin Kanter Kulot, Kanter Arnold, Kanter Joey, at yung veteran na si Uncle Bering. Tapos may kasama tayo mga hunter, siya yung nakikita, si Bibi. Yan, Kanter Brian guys, stay tuned. Bibi? Ni bibid to ah. Pasubo may. Gumano man di Hong Kong. Nalpas. Ayan, gawang-gawa na yung burong ni Uncle Pering. Yung veteran. Kal? Di mo nakita diyan na, di ka nga Hindi kitan ah. Sidag mo ladjay. nalpas na araw. Putang lang bukol. Okay. Okay, let's go. Let's go. Yalo. Pakita mo na to. Oh, may pideya. Ikaw na tayo. Datoy. Kal di camera Uncle. Hello. Kulot. Ha? Bangiran. Ha? Ha? Wala.
Asan? Na? Tanga-tanga, hanang-hanang to. Kurang katapuran ko ang lata. Dito ito makabato. Ha? Dito mo ka. Dito mo dia. Dito. Cepat. Ini pakai itu. Berap. Buang kak, ha. Right. Pamudyanawada. Pamudyanawada. Marang. Na? Ako mo pakabaka. Ibulong na dyan ang biswa ko. Da? Nagpatlayin kami yan. Oh, kuhang-kuha. Ito dyan sa pat. Oh. Ito mo na. Hati nagsubli dama. Kaman rin. Ya, yo, nagtakal. Ha, Dahil. successful. Ni sayang. Ya. Yare. Oh, tani. Sigaw ka ni Dre. Ganun Dre. What ba? Yung sikapang may demo. Oh, sikapang may demo. Hindi na ala aji. Ay haan sa bali. Nila na. Himas. Ay, doon mo lang. Testing mo din, Jo. Okay. Ulo ka tangka mo lang. Anong nariga mo no? Oo. Puro ka tangka. Yan nga taga puling halak. Halak. Kapis kayo manin. Victor! Tung! Sangka. Ano nyo guys na yun? Kapis guys. Kaya ko man may sausod di ron na. Nalawa sa mga siguro. Kaya baba manan.
Matagayam ni. Ay, sagip-suan na. Kita mo niya dito na. Tanay. Kaya ito. Oh, sapaw. Basi maladi ko rin. Wala daw. Di mas. Tapos nagkatas. Ambit. Ito, nagnadan sa Jayem. Ang uwi. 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 May mga. Uwi. Oo. Nakistan. Ito na nga. Aywan.